Ang ina mo, JM! Kala ko may mga makakasabay ako na mga sasakyan dito. Hayop, wala. Kinikilabutan ako. Bakit walang mga sasakyan? Ano na ang nangyari? Sige, kumanta ka lang, JM, para mawala ang kaba mo. Tabuk City, 104 km. Malayo pa pala. Checkpoint. Hindi naman tayo pinansin. Yun, apat na checkpoint na tayo na daanan natin sa car region, pero lahat naman hindi naman tayo pinapara. So maluwag na nga pala talaga dito sa mga checkpoint. Pero syempre kung pupunta kayo dito, mag-provide pa rin kayo ng box card, para in case na mangharang sila or parahin kayo, may papakita kayo na fully vaccinated na kayo. I think yun lang naman yung hinahanap sa ngayon eh, yung valid ID at box card. Feels like love, Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know. Didn't know what hit me when we started. I was shaking electric, trying to stay calm and collected. On that summer afternoon, you were shining like a gem in the sunlight. We were riding till midnight, yeah. You said, do you wanna go out sometime? I said, girl, you read my mind. Oh, yeah. Then came the rush of butterflies, trembling and building up from deep inside. Feels like love, Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know. This feels like the sweetest breath of air. Oh yeah, it's amazing. At the same time, how you take my breath away. Oh yeah. Stop over muna ako dito mga idol, at ako'y inaantok nga sobra. Kita niyo yung mata ko, lalim-lalim na. Hindi tayo sa gitna ng kawalan at hindi ko talaga to alam kung nasaan tayo. Walang kabahayan, walang sasakyan, alone in short. Pero ayos lang kasi alam niyo naman ako, mahilig talaga ako sa mga adventure, at ito talaga yung mga gusto ko. Gusto kong binibigyan ng thrill yung aking biyahe, ang aking rides. Gusto ko yung mga adventure talaga. Huwag naman yung may NPA, kidnapin tayo. Siyempre yung ano lang, ganito lang, presko, walang ingay, walang polusyon, walang sasakyan, walang kabahayan. Tayo lang. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Gago! Tanga! Inuti! Hampas Loopers, cheers! Oops! Parang familiar yung place. Parang dito ko sinigaw yung Jet Li, I love you! Yun na nga.
Yun na nga. Andito na naman tayo sa pinakamadulas na daan kasi ang daming buhangin. Pero ayos yung view dito, no? Tayo ng ilog. Ayun, may mga ginagawang rice terraces. Pinapatag nila yung bundok. Malapit na natin madaanan yung Buskalan kung saan nandun si Apo Wangud. Yan, ay dyan yun, no? Dyan. Okay, may checkpoint, no? Pero sa tingin ko hindi naman tayo paparahin na ito. Ano? Checkpoint. Yung checkpoint lang is yung papasok, pero yung pagpalabas na wala naman na. Dito yung ano, kay Apo Wangud. Yun. Ayan na. Tananan. Makulimlim, busit. Huwag ka naman namudan. Yan, dito kala Apo Wangud, mga idol. Yan. Yan, dyan. Akit ka dyan. Hindi pa nakakarating dyan. Basta dyan yun, ayun, oh. Welcome Wangud, Buskalan, Tattoo Village. Pero hindi naman ako pupunta dyan kasi gusto ko pag pumunta ako dyan ay kasabay ko o kasama ko ang mga hampas loopers para sabay-sabay kami magpatato. Patato ng HL. Sa ano, oh. Ay, ginagawa pa lang yung kalsada dito. Dati nung nadaanan ko to, puro putik yan dyan, oh. Buti ngayon, ginagawa na nila ng sementadong tulay. Pero ongoing pa rin naman yung construction. Malapit na yun. Aray, nasakit sa bayag. Wait, rough road pa rin pala dito. Ito ba yung nadaanan ko dati? Parang hindi naman to. Hindi ko lang matandaan. Parang wala ako nadaanan na ganito dati, ah. Ano na naman, JM? Naliligaw ka na naman? Hindi ka pwede maligaw. Naku po, walang signal dito. Wala kang ma-searchan ng maps dito. At bibihira rin yung kabahayan dito sa gilid-gilid. Nasa taas pa sila ng bundok at nasa baba. Sa tingin ko tama naman. Ayan na mga idol, binibilisan ko na yung takbo. Huwag nyo na lang girahin at kamote mode to. Ulan na kasi. Ayoko mabutan ng ulan dito. Masyadong delikado maabutan ng ulan dito. Wala tayong sisilungan, walang mga kabayan dito. Magayahin, kamote mode to, kamote. May miss ko tuloy makakita ng tao. Bakit ba napakadalang ng tao dito? Hindi ko alam kung pag nadaan lang ako or talagang konti lang yung tao dito. Pakadamang beses ko na nadaan dito, laging walang sasakyan, konti, walang tao. Why? Kung may bahay dito. Ay, hindi bahay yan. Parang ano nila, pahingahan ng mga nagtatrabaho siguro. Daming bumagsak na bato. Naku, bago lang yan. Fresh na fresh, wala pang isang araw yan. Baka ngayong araw lang yan. Ayun, oh. Naku.
Yun yung ano, kaya ayokong maabutan dito ng umuulan. Yun nga, kasi pag umuulan, matik, nagla-landslide dito mga idol. Kaya ayoko talaga maabutan dito ng ulan. O, tinan mo yan, oh, naku po, delikado. Matsambahan ka yan, naku. Matagal yung rescue dito at walang gaanong nadaan ng sasakyan. Ang daming landslide na nadadaanan ko, ah. Natatakot na ako para sa aking kalusugan. Yun, may nakamotor. May nakasalubong rin tayo nakamotor. Nakakatuwa. Magmadali tayo dahil uulan na. Hindi tayo pwede maabutan ng ulan dahil nga prone talaga dito sa landslide kapag umuulan. Siyempre malambot yung lupa. Natakot na ako para sa aking kalusugan. Medyo bakbak lang tayo ng konti mga idol, ha. Huwag niyo akong i-bash kasi may reason naman, kasi ayoko talagang maabutan dito ng umuulan. Kahit makarating lang tayo dito paglabas ng ano, ng Buskalan or Tingalan ata to, or Buskalan. Makarating lang tayo dun sa Tabok mismo, okay na. Kahit na dun umulan kasi city naman na dun, walang ganong bundok dun. Ay, madulas. Putik, ay po. Mapapaputik ako na ito ng literal. Uy! Putik, madulas yung gulong ko sa likod. Ay. Ayun na, marami ng kabahayan nakikita ko na. Pero wala pa tayo sa syudad. Ayun. 0434 434 kilometers away from Luneta Park. Medyo may mga tao-tao na dito, hindi katulad kanina. Mga goods naman yung tao dito, mga bahay tao dito sa Kalinga. Kaya wala tayo dapat ipagkabahala dito. Basta respetuhin lang natin sila. At hindi ka naman nila dito gagalawin. Mabait yung mga tao dito. May kaibigan ako dito sa Kalinga, sa Tabok. 3 bar na lang ako. Buti nadala na ako nung ako'y natuyuan sa Visayas, sa Leyte. Nagdala ako ng ano, galon natin ng gasolina, pero hindi talaga to yung panggasolina na ano, yung may hose dito, yung kulay red ba yun? Pumunta ako sa Ace Hardware, wala silang stock. Nag-order ako sa Shopee, hindi naman na umabot, kaya no choice kundi dalhin kung ano yung available. At least may lagayan tayo ng gas para in case man na matuyuan tayo sa mga diblib na tulad nito, eh mayroon tayong gas. Kasi may mga plano akong ruta na medyo liblib at alam ko walang pagasan doon. Dito bandang Ilocos Norte at Ilocos Sur at Abra, yan. Abra is part pa rin yan ng car. So babalik tayo ng car pagpa uwi natin. Tingnan nyo yung average fuel consumption ng oil blade ko. Ayan, kung nakita nyo. Wait lang, hinto na lang natin para hindi kayo maduling. Ayan, 45.1 kilometer per liter. Ayan, diba? Sobrang tipid. AB lang sa kalam, AB lang sa kalam. Natatakot na talaga ako para sa aking kalusugan. Time check 4:50 na. Ay nako, malapit na magdilim. Mukhang maabutan ako ng gabi dito sa kabundukan. Wala pa naman katao-tao dito. Kala ko kanina puro kabahayan na yung makita natin eh. Isang barangay lang pala yun. Tapos pagkatapos nun, ito na naman.
isolated na naman yung kalsada. Sana wag tayo maabutan dito ng gabi. Hindi naman ako natakot sa mga tao dito, kasi alam ko naman na mababait yung tao dito. Natakot ako sa mumu. Baka may mumu dito eh. Baka may mumu dito. Takot pa naman ako sa mga ganyan. Ganda ng kalsada ah. In fairness, ang ganda ng kalsada nila dito. Smooth yung pagkaka-espalto. Ayos ah. Tignan nga natin kung ilang kilometer na tayo. K446 na 446 kilometers away from Luneta Park. Ongoing construction. Kawawa talaga si AB ko sa mga gantong terrain. Don't worry AB, at malapit ka na magkaroon ng nakakatuwang sa mga rides ko. Talagang pinupursige ko na makabili ako ngayon ng adventure big bike ngayong taon. Walaan nyo kung ano yung napupusuan yung big bike. Clue, 500cc siya. 500cc na adventure bike. Yan yung Clue. 450. Malayo-layo na rin. Alam nyo ba mga idol, na dito sa Kalinga ay uso pa rin dito yung tribo-tribo. Yung kapag may kinanti ka sa kabilang tribo, ay sigurado magkakagulo yung tribo nyo. Talagang tribo-tribo yung labanan dito. Kaya dapat good boy ka dito. Kasi pag inaaway mo yung isang miyembro ng isang tribo, talagang tribo yung re-resback sa'yo. Kaya mabait yung mga tao dito sa Kalinga, kasi nire-respeto nila bawat tribo. Kasi alam nila na talagang gantihan talaga dito mga idol. Yung classmate ko kasi nung college, taga rito yun sa Kalinga. At yun, nakakwento niya na uso pa rin daw dito yung mga tribo-tribo. Tapos uso pa rin dito yung ano, yung parang pinagkakasundo ba ng magulang yung babae at lalaki na mag-asawa. Yung sinauna pa, yung parang sinesettle nila kung sino yung mapapangasawa ng kanilang anak, ganyan. Uso pa rin daw dito yun eh. Ewan ko lang ngayon kasi way back 2014 yun eh, nung naging classmate ko siya. 2014 or 2015, mga ganyan. Uy, grupo ng mga naka-XRM, XRM at saka CRF 150L. Yan yung mga pangmalakasan talaga sa ganito, mga lubak-lubak at off-road, rough-road. Yan ang pangmalakasan yung mga yan. Buset, nasira yung tripod ko. Dapat pinasok ko na lang to eh. Nalaglag yung ano, yung pang-ipit ng cellphone. Ano ba yan? Wala tuloy akong magamit pang picture. Malas naman. Ay nako, tatanga-tanga JM. Lakas ng ulan. Paktay ka diha. Paktay. Walang silungan dito. Ay
kung kailan malapit na, tsaka pa ako minamalas oh. 32 kilometers na lang eh. Buset, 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 buset na ulan, buset. Ay, naulan tayo mga idol. Tapos ito na, padilim na talaga. Pero mukhang pababa na rin naman tayo sa bundok. Malapit na rin naman to, kaya okay lang. Inabutan na nga tayo mga idol ng gabi. Siya nga pala, napagdesisyonan ko na hindi na lang tayo sa Tabuk Kalinga mag-check-in. Dito na lang tayo sa Tugigaraw, para mas malapit yung biyahe ko bukas going to Pagudpod. So galing dito mga idol sa Tabuk, babiyahe pa tayo ng mahigit 1 hour para makarating tayo dun sa Tugigaraw. Doon na tayo magpapahinga. Time check muna pala, 6:30 na ng gabi. At inaasahan natin na makarating tayo sa Tugigaraw mga 7:50. Kalinga, Cagayan Road na tayo mga idol. Kinikilabutan ako, bakit walang mga sasakyan? Ano na ang nangyari? Bakit walang mga sasakyan? Sige, kumanta ka lang, JM, para mawala ang kaba mo. Natatakot na ako para sa aking kalusugan. Bakit walang mga sasakyan? Buset, wala pang ilaw, ang hirap makita ng daan. Bakit? Ay putang ina, nagulat ako, ang daming kalabaw. Kala ko ano. Bakit walang sasakyan? Asan na kayo sasakyan? JM, bakit ka ba kasi umalis pa sa Tabuk? Nandun ka na sa Tabuk eh. Muntik na ako mag-overshoot kanina, grabe. Ang hirap makita ng daan. Walang kailaw-ilaw dito. Shit, wala akong idea na ganito pala yung daan dito. Nadaanan ko na to mga idol nung nag-north loop ako, pero hindi ko alam na wala palang ilaw dito. Akala ko maliwanag dito, hindi pala. Tapos wala pang mga sasakyan, ano ba yan? Kinakabahan na ako para sa aking kalusugan. Mama, mama, oh tulong. Kinakabahan na ako para sa aking kalusugan. Sige lang, ikanta mo lang yan, JM. Sige lang, ano ba yan? Sige. Okay, sige, hindi na ako manatakot. Hindi naman bago sa akin to. Sa Mindanao nga, grabe dun. Parang ganito rin, pero mas nakakatakot dun para sa akin. Kasi actually mga idol, hindi talaga ako takot sa mga ano, sa tao, sa mga rebelde. Hindi naman ako natatakot dyan. Yung kinakatakutan ko talaga, yung bang baka may biglang tumawid na kinikilabutan ako. Takot ako sa mga ganyan, yung mga paranormal chuchu ba chuchu, kung ano man tawag dyan. Bakit ganito yung daan talaga dito, no? Dapat
ay main road to eh. Dapat nilalagyan nila to ng ilaw. Hindi katulad dito sa Ilocos Norte at Ilocos Sur, La Union, yan. May mga ilaw yung daan nila dyan, yung mga main road nila. Nakakatakot kaya dumaan sa ganito. Ako, okay lang, sanay naman ako sa ganito. Pero siyempre, yung ibang mga turista na madadaan dito matakot yung mga yan. Ako, atapang alalaki naman ako eh. Oo. Hindi naman ako atakot eh. Joke lang. Baka may tumawid bigla eh. Joke lang. Pero ang galing, no? Walang sasakyan na dumadaan talaga. Bakit? Yan ang tanong ni JM. Bakit walang sasakyan? Bakit walang sasakyan? Ang tanong ni JM. May naglalaro ba sa akin kaya walang sasakyan? Yeah. May naglalaro ba sa akin kaya walang sasakyan? Yeah. Sige, habang bumabiyahe ako dito ng madilim, ipopromote ko muna ang aming Hampas Loopers jersey. Yan, sa mga gustong mag-order, mga idol, Hampas Loopers jersey available po from extra small hanggang 8XL. Yan. Uy, may kasalubong tayo for the first time. May sasakyan. First time na nga lang may kasalubong, sinilaw pa ako. Yun, 1 to po mga idol, Hampas Loopers jersey from extra small to double XL 1 to, then additional 50 pesos for 3XL hanggang 8XL. Yan. So yung pagbebentahan namin ulit niyan mga idol is gagamitin po namin sa aming darating na Philippine Loop Tour this coming May. Yan, malapit na. Sobrang excited na ako mga idol. Kaya ito, nagpe-prepare na ako. Rides. Hinahandaan namin mga idol yung katawan namin para sa aming Philippine Loop Tour. Kahit pa paano, di ba? Hindi na ako natatakot kasi nakakausap ko kayo eh. Kahit wala akong makasabay ng sasakyan dito, ayos lang. Hindi tayo matatakot dyan. Pero bakit umaalog yung yung likurang bahagi ng aking motor? Hindi ko naman ma-check. Ayoko huminto. Doon na tayo huminto pag pag nasa mga bahayan na at may ilaw. I-check ko yung likod ko kasi gumagalaw yung yung gulong ko sa bandang likod. Hindi ko alam, baka may nakaangkas, wag naman sana. JM, ano ba yan? Kasi naman nasa tabok ka na kung ano pinagagawa mong katarantaduhan, pupunta ka pa dito ng Tuwigaraw. Maghahanap pa talaga ng problema eh. Pero ayos lang. Sanay naman ako sa ganda eh. Sanayan lang. At yon mga idol, ipopromote ko ulit Hampas Loopers sticker pack. Yun, 120 pesos lang po mga idol. At syempre kasama po yan sa fundraising namin. Flex ko lang ang aking MDL na Sakalam. So yan yung ilaw ng stock na ilaw ng motor natin. At ito yung MDL. Diba? Grabe, napakalakas. Stock MDL, stock MDL. Yan. Kaya kahit na walang ilaw sa dinaanan natin kanina, basic lang kasi may ilaw naman tayo na Sakalam, may MDL tayo. Approaching na tayo mga idol sa boundary ng Kalinga at Cagayan
province. Yun, may checkpoint dito, panigurado. Tingnan natin kung papalusutin naman tayo. Pagod pod. Ayun, may mga polis. Sir. Sige sir. Okay naman, hindi naman tayo pinansin. Go lang daw, go. Support para sa okay mga idol, so nakakuha na tayo ng room at nakapag-check-in na ako. Dito tayo sa Tuguegarao City at bukas babiyahe naman tayo pa norte, Ilocos Norte. Yan, so magpapahinga na ako mga idol. Time check muna, 8:30 na po ng gabi. Yan, so inabot ng 21 hours naging biyahe natin. Medyo matagal, dapat nasa ano lang yan 15 hours lang dapat yan pero kasi ang dami nating tigil, ang dami kong tigil kasi may mga gandang tanawin, talagang pinapaliparan ko ng drone. Yun, medyo natagalan yung biyahe natin mga idol. So dito ko na muna tatapusin mga idol ang aking vlog for today. Maraming salamat sa pagsama sa aking biyahe. So, kita-kits muli mga idol sa susunod kong vlog kasama ang Hampas Loopers. Magkikita kami bukas. Good night.